Hello mga ka-good babes! At ngayong araw ay meron nga sa ating nag-imbita na isang restaurant at itago na lang natin sa pangalang Herbs and Spices at saktong-sakto dahil gutom na ako. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na! Oops! May nakalimutan tayong ang ating mahiwagang plastic dahil ngayon magsasaron kuneta tayo. Tara! Appetizer good for 1 or 2 share. 2 po sisig, 2 po sisig. 4 sisig, lahat yan, order ko. Chef salad, Caesar salad, oh yeah. Palit guisado. Pork sinigang. Pork. Mom ko yan. Few moments later. Sarap daw sir. Wow. Hindi. Ano yan?
2,000 years later. 2 inches later. Many months later. Thank you po. Pero daw niya.